Hi guys, welcome back to my channel. 1, 2, 3, come on! Come on, come on. Gagawin ko ngayon is pipinturahan or ibabarnish ko yung floor ng aking bahay kubo. Gagamitan ko siya ng mahogany plastic varnish. Kaya pakita ko sa inyo yung before at saka after na ma-varnish ko yung floor ng aking bahay kubo. Kaya stay tuned guys! Yung aking gagamitin gagamitin kong pang varnish. Bumili ako nitong mahogany na kulay plastic varnish, tapos isang paintbrush, tsaka isang container. Yan, yung container ko na lang yung ng noodles. Ito yung tatlo lang na gagamitin ko para sa varnish ng aking bahay kubo floor. Guys, ang final tapos na. Yan yung floor, diba maganda? Yan. Tapos na. Yan guys, hanggang sa kwarto.